mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Heto na naman tayo. Alalalalala, anong date pa lang be? Thursday pa lang, oh. Thursday pa lang, nakikita ko na yung pagmumukha mo. Yung pagmumukha mo na hindi mo maintindihan kung nalugi ka ba o may utang ka pa o sadyang hindi ka lang napagbigyan ng asawa mo. Ngiti-ngiti ka naman dyan, be. Alalalalala. Pangitiin mo rin yung katabi mo, wag kang makasarili. Ayan, sabay. Ayan naman pala, kaya naman palang umiti. Anyway, say happy Thursday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babanging takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Marathoni, para sa programang Love Trip. Ano ba yan? Bakit parang wala ka namang masyadong gana ngayon? Ano ba? Nag-away kayo. Ikaw kasi hindi mo pinagbigyan. Minsan na nga lang mag-shopping yan, ayaw pang bigyan ng budget. Taas kamay sa mga mahilig mag-shopping or retail therapy. Anyway, ako po ang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Kasama nyo pa rin, syempre, ang babaeng mahilig sa masarap. Oo, yung mga lalaking may abs ganyan. Ay, nako, yung kayang-kaya kong buhatin, pati problema ko kaya niyang dalhin. Shout out sa'yo, kuya. Yes, magandang hapon. Magandang hapon, Kabisyo. Oo, pakisabi niya sa katabi mo, maganda pa siya sa hapon ngayon. Oo, dahil today is February 26, ilang araw na lang, is sahod na. At kapag ka sumasahod, sumasayad? Hindi. Siyempre kapag ka sumasahod, may mga kanya-kanya tayong mga paraan kung paano ba tayo magiging masaya. May kanya-kanyang trip. Ay, nako ha. Ayan ang isa sa mga pinakamagandang trip. Alam mo, makakwento ko lang, no? Si Marathoni po, kapag hindi mapakali at medyo nalulungkot, ay pumupunta sa MOA. Pumupunta sa mall kung saan naglalakad siya at nakakaramdam ng pag-iinit sa kanyang bulsa, lalo na pag bagong sahod siya. Well, let me explain. Alam mo, ito yung mga bagay na minsan, maganda ring trip ba? Ewan ko, hindi ko alam kung ano yung nabibigay sa aking satisfaction pagka nag-grocery ako o pag nagsha-shopping ako sa labas. Pero it's part of, me being healthy in my mind. Di ba may mga ganong moment, no? Yung sahod mo, minsan, kakarampot lang pero gusto mo pa rin ma-feel na relax ka. Ma-feel na pinaghirapan mo yan kahit papaano, kahit 200 maitira sa sarili. At kung may ganyan kang feeling ngayon, itabi mo na. Oo, itabi mo na yan kung early sahod ka man ngayon, pero I doubt. Pero kasi, sarap 2 days, no? At tandaan mo hanggang February 28 lang ang February ngayon. So, meron ka pang 2 araw para makahinga-hinga, isulat at ilista kung ano bang pwedeng bilhin sa MOA. Anyway, ako po inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan. Kaya naman, kung ikaw, medyo nakakaramdam ng lumbay. Nakakaramdam ng pag-iinit. Ano nga ba ang pwedeng gawing trip? O yung mga therapy, lalo na sa mga medyo nalulungkot. Mamaya, babalik ako ha. Kaya naman, stay tuned. Keep right there. Stay right there. Huwag ka lilipat ng istasyon. I'll be back, but for now, syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ang ngayong Feel Good Thursday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Abay, basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin!
Kakanta ka ba o hindi? Alagang Astro!